Hello, mega shout out sis Ben Winnie. Thank you for coming to my live stream. Mega shout out Wari channel. Mega shout out sis Ben Winnie. Thank you sa dalawang nandyan. Thank you so much. Thank you sa thumbs up.
Hello, mega shout out sa Walong. Hello, mega shout out sa Angelica Carreño, mega shout out. Saan ka nagpunta? Nag-fix ako kanina sa inyo, sa'yo, maaga pa sis. Mega shout out sa inyong lahat dyan. Binit yung cellphone ko. Anas Karaman, mega shout out. Dan Tamsak na host. Thank you so much. Puro anik-anik. Nikita sa LA, sige, laban lang. Tamsak again host, pang tatlo na, tisiraman. Tulod di ay imong ano. Daghag salamat. Sis tisiraman. Next ka ni host Leonora. Kasunod ako ni Sister Sharon Duwason. Sis Milk Avik TV, kasunod ako ni Sharon Duwason. Hindi dapat ako mag-ano ngayon. Bigay ko sana, wala naman nagre-reply na gustong gumamit ng time ko. Tamsak Dan Agoy. Mega shout out sis Faith and Hope Vlog. Thank you sa suporta mga bisda. Thank you, maraming salamat. Diba sis Leonora mag-ilis? Hindi naman siya nag-reply sa akin. Oo, kanina pa ako umaga sa kanya nagsabi. Ngayon lang ako Sige, i-PM na lang kita ngayon ng maaga, sis Leonora. Bukas, ikaw gamit ng ko. Salamat sa 6 na nandyan. Salamat sa 6 na nandyan. Share ko LS mo host. Maraming salamat sis Faith. Hindi pa yata dumating si Makmak. Maraming salamat. Albertson, thank you for coming to my live stream. Perting bugata kining pum.
Kunin ko yung stand. Okay. Sige, mga lalams, perfect. Time, salamat ng marami. Hello, i-PM kita ng maaga, Sis Angelica Carino. Bukas ng alas 10 ng umaga, ikaw mag-ilis. Kasi dapat ikaw mag-ilis ngayon. Mega shoutout sa 8 billion viewers ko dyan at saka sa mega shoutout Adik TV, BG lang. Salamat.